Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in Super Pagner Secret Files. Ng ating kabisyo na si Lorenzo. Si Lorenzo na na-witness ang kanyang yaya na dinidilaan ang ng kanyang teacher. And eventually, yung which is ice cream, hindi pala ice cream. I mean, ice cream yung una. Yung pumangalawa, hindi na ice cream. Para lang ice cream. Hindi kasi natutunaw. Yung ice cream natutunaw, yung isa naman, tumitikas. Yan. Yun na lang. Tumitibay, tumitikas, pero minsan nanghihina din. Depende yon. Tapos eventually na-realize niya, yung ginawa pala ng teacher niya tsaka nung yaya niya ay gawain ng mga mag-aasawa. Pero at least, tsaka niya lang na-realize yun nung tumanda na siya, diba? Mas okay na yun. Pero alam mo, nakakatakot din pala, no, na may mga anak ka na iniiwan mo lang sa yaya mo, no? Baka biglang nakakita lang yung mga ganong eksenahan. Kung ano-ano na palang pinapagawa ng yaya dun sa bata. Kaya panoorin mo kami dito, ganon. Libreng show. Anyway, ito naman sabi na ng ating mga kabisyo na nag-comment sa ating SPG Secret File. Sabi ni Darwin Russell, hindi ko ma-imagine ang kumain ng ice cream ng nakaluhod. Dapat kasi yung bagay na ginagawa ng mga matatanda, hindi pinapakita sa mga inosenteng bata. Buti na lang, hindi mo yun ginawa, Lorenzo. Happy weekend and lots of love sa inyo. Hindi niya ginawa nung bata siya, pero nung tumanda na siya, pinagawa niya na yun. 4 na nga yung anak eh. Pero at least nagkaroon na siya ng idea, diba? Eto naman sabi ng ating kabisyo na eksperto pagdating sa mga ganitong klaseng komento. Brian Mariano, ganyan naman talaga pag bata pa, inosente tayo sa mga bagay-bagay. Pero pag nag-aral na kayo ng biology at ang topic ay reproductive system, mamumulat kayo sa mga sitwasyon na talaga nga namang kagigiliwan ninyo. Gaya ng dilaan ng ice cream. Para kay Lorenzo, happy family at nakakaaliwang kwento mo. At para sa mga estudyante, paaral muna bago landi. Yun lamang po, DJ Rocky, at shoutout po kay Neneng B. Uy, Neneng B, nandito ngayon, oh. Talagang all the way from Bulacan pa to. Tapos talagang yung tipong bagyo, umuulan, traffic, sinuong para lang makapunta dito talaga sa Love Radio. Siguro may lihim kayong relasyon ni Brian Mariano, no? Pinashoutout, special yarn. Ay din sa Grab driver ng NTG Family Group. Ayan, Grab drivers ng NTG Family Group, mabuhay po kayong lahat na nakikinig ngayon. Poging-pogi yung mga yan eh. Hi din po kay Remis Lang. At hi din kay Igop Moto Vlog na nagsasabing, long time no message sa program mo. Pero lagi pa rin naman ako nakikinig. Hindi nga lang ako nakaka-message. Sana all may dinidila ang ice cream. Naalala ko tuloy nung natikman niya yung sorbetes kong milky cheese. Charot with a rot. Shoutout po sa misis ko na si Kim Dershi. I love you, B. May pasalubong ako later. Bida ang saya.
Take care sa pag-uwi later, DJ Rocky. Thank you, Igop Motovlog. Jobert Vertuzado says, or Vertudazo says, may mga bagay talagang nakikita ng mga bata na malalaman nila pag tumanda na sila. True! At ito naman ang mga sabi ng ating kabisyo na nasa booth natin, live na magbibigay ng komento. Unahin natin ang ating very special guest, the best man in the world. Aris Jordan Santos. Pasok! So yun na nga. Napa-ice cream yummy siya. Napa-ice cream yummy. Yung ice cream na hindi nauubos. Ay, yun ba yung ice cream na hindi nauubos? Vanilla flavor. Talaga? Minsan ba nagiging ube din yung flavor nun? Depende. Pero ang tanong, masarap ba? Mukha naman, masarap. Kasi nagtagal naman yata yung yaya at saka yung teacher eh. Pero nung nag-resign na sa kanila, wala na, diba? Pero nakaka-alerto lang kasi nakita nung bata sa ganung pagkakataon. Parang kung ikaw yung bata, kasi mukha ka naman bata ngayon, diba? With baby hair ka ngayon, ayan. Malamig ba? Ano nga? Kung ikaw yung bata, anong magiging reaction mo nun? Tatatak sa isip ko, ganun ba kumain ng ice cream? Tatry mo rin. Parang nasa... Tatry mo rin. Parang nasa part ng isip mo. May try nga. Parang, hindi, syempre bata, explorer. Oo naman, ako curious ka sa mga bagay-bagay. Sige, try mo na mamaya. Hala! Thank you so much, Aris Jordan Santos. Pakinggan naman natin ang komento ni Daryl Hase na ikakasal na, yun, Ayun, sa person, pero kung nakakita ako na ganun. Lapit ka dun sa lapit ka, hindi ice cream yan, huwag ka mag-alala. Ayun. Siguro parang curious na rin na, okay, ito pala yung the way paano kumain ng ice cream or sabihin ko, weird. At kailangan lumuhod. O pwede naman nakaupo, pwede naman nakagano. Totoo, kasi kinakain natin yun, nakaupo tuloy sa lamesa. Nakaupo sa upuan, diba? O kaya nakatayo. O kaya kapag, syempre malulusaw yun eh. Dapat agad-agad mo talagang kainin yun eh. Di mo, sayang kasi yung patak nun. Oo. Kailangan mo pa rin. Kumbaga, sayang yung pagpatak. Kumbaga, every single drop counts. Ayan. Thank you so much, Daryl Hase. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Harold. Pasok. Muntik na. Ano masasabi mo, Harold? Yung una kanina, Lapit mo yung bibig mo dyan. Yan. Yung una kanina, hindi ko na gets eh. Pero nung huli, Nagets mo na? gets ko na. Talaga? Parang, hindi naman. Inosento ka pa rin ba hanggang ngayon? Sakto lang. Sakto lang. May alam ka na. Depende lang sa Pero gusto mo ba yung gano'n, yung ice cream yung sinusubo? Depende kung anong flavor. Kung ano bang flavor favorite mo? Cookies and cream. Cookies and cream. Yung pala. Malasa eh. Kasi malasa. Anong gusto mong ipapakain na ice cream flavor kung sakaling meron kang asawa? Cheese. Cheese. Para matamis. Matamis. Madalas Maalat-alat yun. Masarap dila-dilaan. Uy, masarap yung? Flavor. Flavor. Parang iba yung narinig ko. Masarap yung. Parang iba yung narinig ko. Sige na, doon ka na. Umpo ka na. Salamat, Harold. Ito naman sabi ng ating kabisyo na si Mark Joseph Getio. Grabe sa father. Yun nga, parang pansin ko every time na dadala ko dito, nadadama yung teacher. Di ko ba? Ay, oo nga, teacher ka pala, no? Pastor, charot. Yun nga. Medyo na ako doon sa teacher. Kasi parang na-imagine ko yung sarili ko yung, pogi. Mabango, pogi. Parang na-imagine yung sarili ko. Talaga? Tapos nagpapa-ice cream ka din? Hindi. Yun na, seryoso yun. Nagpapa-ice cream ako sa room.
Pero yung Lapit mo naman yung bibig mo dun sa mic. Di Ay, nga sorry, yan sorry. ice cream. Hindi, baka maano ako. So yun nga doon lang ako na ano sa parang unethical nung ginawa ni teacher. Kasi si Yaya yung pinatulan. Hindi naman dahil sa Yaya. Kasi parang Hindi, nagsuschool eh. Kumbaga dapat Oo. may ibang avenue para kumuha ka ng pwedeng mahalin sa buhay, di hindi ba? naman parang kasi mali yung lugar. Totoo naman. Mali yung lugar. Ano ba yun, nasa kusina? Di ba? Alam mo yung pwede mayroong privacy naman sa kung gagawa kayo ng wala namang nagbabawal na gawin niyo yun eh. Di ba? Hindi, ang teacher noon mura mura ang bilihin noon, di ba? Kumbaga, parang may time and place naman na pwedeng gawin yung Oo. Tsaka may kita naman si teacher tsaka si Yaya. Pwede naman silang mag-ganon. Kasi kung Chicken Joy. based dun sa edad ni si Lorenzo, may anak na siyang 4. So, I guess siguro 50 na yung teacher. 50 na yung teacher. 50. Ilang taon na. So, kung 25 years old siya that time, 2000, so halos kaedad ko lang yung si Lorenzo. Di ba? Ibig sabihin, nung time na yun, is malaki, may pera yung teacher. So, pwede naman talaga siyang makapagrenta ng kahit anong lugar Kung na may sino man mas yung teacher privacy. na, siguro, na siya, principal na siya ngayon. Wow. May 50. pamilya naman na daw, may asawa na. Mali lang talaga. May mga nagagawa siguro talaga tayong mga bagay na hindi natin masyado na pag-iisipan nung bata pa tayo, diba? Tulad na lang ng ganun. Yung para siguro naisip niya, parang nangyari na sa kanya. Sa kanya na-realize, ay, dito pa rin ginawa ni teacher tsaka ni Yaya before. Totoo, yan. Anyway, thank you so much, Mark Joseph Guerrio. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Neneng B. Diba? Medyo kailangan pa pala natin ng mga 10 segundo para sa pag-upo ni Neneng B. Go! Nakita ko naman kasi ibang luhod. Okay, lapit ka sa mic. Yung luhod na nakita ko sa sinihan naman. Talaga? Mahilig kasi kung anong mag-isa dati, mga... Sampung part? 1997. Saan to? Sa Saan? may Kawayan. May Kawayan, Bulacan. Complex ako. Bihira pa yung mga sinihan kasi. Tapos yun, nakita ko pagtalikod ko, nakita ko yung babae. Nakaluhod. Tapos bigla siyang tumayo na. Siguro dahil nakita niya akong lumunod. Medyo magulo yung buhok niya. Hindi ko lang alam kung hindi siya nakapagsuklay. Judger na tayo din. Basta ganon. Galing sa pagkakaluhod, tapos magulo yung buhok. Ganon. Tapos may lalaki sa harap? Wala. Meron. Katabi niya. Katabi. Oo, katabi niya. Ako yung mag-isa, nanonood ako. Tapos nasa likod ko sila. Sila lang yung nasa area na yun. Madalang kasi nun eh. Tapos ang dilim-dilim sa sinihan pa, ganon. Hindi pa uso yung mga Hindi pa uso yung mga lights sa stairs, ganon. Yung parang mga strip lights, wala pa. Anli nood. Ay, oo. Pag pumasok ka, parang kahit anong oras ka na lumabas. Kahit 3 beses mo panoorin. Oo. Yun lang, ibang load yung nakita ko. Hindi ko lang kung may dala silang ice cream. Pero ano mo na yun? Na-realize mo na yung ginagawa nila nun? Na-realize mo na yung ginagawa nila nun? Hindi, ako lang nag-isip ng di maganda. So, hindi ka na inosente nun? Ayun, inosente ko na, pero ewan ko ba, basta bigla ako na lang naisip na gano'n. Bakit? Ako siguro nagkaroon ako ng muwang mga I mean, yung yung parang naiisip ko yung tipong, tsaka lang ako nagkaroon na ng mali siya. Siguro mga around, sabihin natin mga 18? Medyo late. 18. Later, yung pala Ako yun. 14 years old, malisyosa na ako. May pag-amin. Sabi ko na rin ayaw nyo Aminin ko na. Maniwala wala akong alam Sige. Ayan. Thank you so much, Neneng B, para sa ganyang klaseng impormasyon. Sa bagay, dati naman talaga may mga gumagawa nun sa sinehan, diba? Tsaka, ang dami rin naman kasing paraan talaga ngayon para maging exciting ang mga bagay-bagay sa buhay. Yung iba nga naglalagay ng whipped cream, yung iba naman, basta parang may fetish, tama ba yun? Parang fetish nila yung pag kinagat siya sa tenga, ganun. Yung iba naman, gusto nila na parang bago mahaplos, parang may kinakain dun sa ibabaw ng puso, ganyan, naglalagay ng kung anumang tsokolate o kaya ng kung anong parang spread, 'di ba? Peanut butter, lahat-lahat na ng mga klase ng pwedeng dila-dilaan.
nahihiwagaan pa rin ako dun sa mga ganong klaseng kagustuhan ng ibang tao. Pero mas nahihiwagaan ako dun sa part na nung time ba na yun, walang nagbabantay dun sa bahay bukod sa yaya. Alam mo yun? Parang, ano yun eh? Nasa loob ng bahay, 'di ba? Parang pinapasok bigla si teacher dun sa bahay. Tapos, hinayaan ng mga magulang na bumisita sa teacher dun sa bahay. So, parang ano yun? Homeschooling. Kasi kung ako yung nanay nun, parang, ay hindi, bakit si teacher pupunta ng bahay namin? Unless nandun na kaming mga mag-asawa, tapos kung sakaling chuchotoran yung anak ko, okay lang. Pero basta dapat nandun ako, 'di ba? Hindi pwedeng wala ako dun. Pero kung siguro mayaman yung pamilya nito ni Lorenzo, no? May yaya eh, pinupuntahan sa eskwelahan. Kasi dati nung sa amin lang, tatay ko lang yung nagsusundo sa akin eh. Minsan nga binibisikleta lang ng tatay ko. Ganun eh, sa mga daycare dati. Ang ginagawa lang, tina-tricycle lang ako nun dati. Oh. Sabay kami ng kuya ko, ganyan papasok. Walang yaya. Although meron kaming parang nanay-nanayan na nagbabantay sa amin every time na pumapasok yung mga magulang ko. Pero hindi nawawala yung presensya ng mga magulang ko every time na merong mga mahalagang bagay na mangyayari sa buhay namin. And especially kapag may mga nangyayari sa bahay o may mga bibisita sa bahay. Napakahalaga ng bahay na meron kayo bilang isang pamilya. Dapat ang turing nyo dun sa bahay ninyo para siyang kingdom. Ganon. Kumbaga sacred siya. Hindi lahat ng tao dapat nakakapasok dyan. Dapat with your consent. At dapat alam mo ang intensyon ng tao kung bakit sila pupunta doon. Pwede namang paalam siguro yung yaya na, okay, punta ka po kayo, pasok po kayo dito. Pero dapat alam ng mga amo, 'di ba? Okay lang naman yun eh. Kumbaga paminsan-minsan, hindi naman sa lahat ng pagkakataon eh. Pero dapat may hiya din naman na kahit papano na parang sa labas na lang sila magkita ni teacher. Kasi as a professional human being din, dapat parang alam mo yung boundary mo na trabaho mo yun eh. Kumbaga nandun ka sa lugar kung saan nagtatrabaho ka. So, huwag kang gagawa ng mga hindi magaganda doon. And okay lang naman kung sakaling nagkaroon ka ng relationship with a teacher or ayaya. Walang masama doon kasi lahat naman yun marangal na trabaho, di ba? Yung isa nagtuturo, yung isa tinuturuan. Charot! Tuwidaro, diba? Teach me how to eat ice cream. Ganyan. Ice cream yummy, ganon. Okay lang naman yun. Walang kaso sa ganon. Oh. Pero, kung ang pinag-uusapan lang ay professionalism, hindi okay yun. Tapos, ang apektado talaga dito yung bata, 'di ba? Imagine mo na lang kung na-curious siyang gawin yun. Sarili niya, o kaya pinagawa niya sa classmate niya, 'di ba? O, gawin mo nga to. Tapos dinilahan bigla ng classmate niya. Ice cream na nasa pagitan ng hita niya. Parang, 'di ba? Minsan pa naman nakokopya, nagagaya ng mga bata yung ginagawa ng mga magulang kasi pakiramdam nila, normal lang yung nakikita nila. So, dapat talaga gabay at patnubay ng mga magulang ang kailangan. Dapat very present mother ka or father ka or parent ka dun sa bata. Kasi kung hindi, may mga nangyayaring ganun. Pero syempre, pag nangyari na yun, you have to learn from your mistakes. Kasi hindi naman din perpekto ang mga magulang. Meron at meron pa rin talagang minsan makakalusot dyan. Pero kailangan aware ka naman nangyayari yung mga bagay na ganun. Tapos, naisip ko din naman na kapag matanda ka na useful din naman yung mga ganong klaseng pangyayari sa buhay mo na may nakita kang ganito, nakita kang ganyan. Pero again, it boils down doon sa upbringing eh. Kasi kapag na-curious ka doon, tapos naisip mo na pwedeng gawin yun lang, 'di ba, kabisyo? Mahirap yun. Pero kung naisip mo naman siya na, okay, pwedeng gawin to, tapos gagawin sa taong mahal mo, kasal ka na, mas okay yun, 'di ba? Mas masarap sa pakiramdam na ginagawa yung mga bagay na to kapag mahal mo at hindi kayo nagtatago.
Pero pwede rin pala yung nagtatago sa mga anak ninyo. Yung mga tipong, anong tawag doon? Ninja moves, ganyan. Ako, I wonder yung mga pamilya na talaga na nakakailang anak, no? Diba? Paano nyo po nagagawa na nakakadami kayo ng anak? Tapos, diba, parang magkakasunod pa. Diba? Ano yun? Sa gilid-gilid lang? Ganon. Habang tulog yung mga bata, oh, let's go! Ganyan, let's party! Mag-ice cream na tayo! Ganon. But anyway, maraming salamat Lorenzo sa iyong pagbabahagi ng SPG Secret File. Napasaya mo kaming lahat at may naidulot ka sa amin na kwento at aral, especially sa mga magulang dyan. Ayan, sa mga kabisyo namin out there na gusto mag-share ng kanilang SPG Secret Files, all you need to do is to share through my Facebook page or email rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for Top Secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera at kinakatutok sa 90.7 Love Radio. This is SPG as in Super Bacchanal Secret Files. Metro's number one. Love Radio.